No, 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 no. Just wanna dance, dance, dance. Boss RD. Pa-shoutout ka ngayon, nahiya ka sa camera. Siyempre ka, sorry. Ah. Ayan o. What's up mga ka-journey? And alam nyo na, let's go! Sir. Sir, pangalan pa lang sir. Alam na. Rich. Yan si boss di motor. Siyempre mahirap naman pag nakakotse, di kotse yan. Hindi, motor. Yung motor naman niya, as in motor, yan. Poging-pogi si ano, Ragnar. Ah, meron din siyang ano, may hangin din siya. Maliit lang pero 2R15 no. Oo. Pag nag-ano siya, overheat na, ay hindi naman overheat, pag mataas na, gumagana na rin yung pan niya. Astig nga siya, naka-ano na siya, digital. Kabibili lang oh, ano lang pala to eh. mag-isang taon pa lang. Bagong bago oh. 7 nung July 18. Gwapo yung ano niya no. Yamaha. Quick shifter din. Ay, quick shifter. May pasok ka pa ba, Ma'am Kim? Ay, wala. Kahit anong pala yan eh. Yung 520, mga kayo. Ito 520. Sabi ko, oh, bagay yung 520. Or nga ako nagising eh. Sinulog ko na lang ko yung TikTok. Yung Ah, dapat sinama ko yung drone ko, no? pero sa tayo. Doon ako sa... Ayaw. Ka muna. Sayang, dinala ko sana yung drone. Ay, boss. Boss Francis. Sama natin sa Pangasinan Press Club. Sakto. Wala pala akong partner kanina. Kasi nakala ko di ako nakakabot. Wala, Filipino time tayo. Ayan, mga ka-journey. Kitang-kita nyo naman ang lobo, di ba mga lobo, di ba mga ka-journey? Ayun, may lumipad ng lobo mga ka-journey. Meron ng isang lobong nag-fly away. Ayun, first ride din ni Boss RD. Bali nasa ano tayo, nasa dulo tayo. Bali naka ano kami, naka double lane from Jollibee bypass papunta sa boundary na Mabini Alaminos sa may Proton. Ayun, alalay si Boss D Motor. Ayun. Ayan, tingnan mo hanggang motorcade mga ka-journey. Uso pa rin yung bomba. Mag-documentary mga ka-journey. Naka-video tayo eh. Ayan. Ayan mga ka-journey. Let's go, let's go, let's go. Nandiyan na sila ka-journey. Ang gusto na
rin tayo dito. Ayan. Ayan. Nangalay na rin ako. Nangalay yung kamay ko mga ka-journey. Ayan mga ka-journey. Ang GCI. Bali mga ka-journey, nandito na kami ngayon sa pinaka main dito mga ka-journey, dito sa may boundary ng Sola Laminos. Meron ako dito. Puputok din. Ngayon na ba? Ayan, tungayan natin mga ka-journey yung ito, magandang Paputok. minsan ano to eh. Oy, baka mawawi. Ito yung maganda party popper. Ayan minsan di nagkakasabay ito eh. Marami na ako napanood na ganito. Di ba boss? Oo, tama. Yung huli, gumaganyan-ganyan po. Hindi pumutok. Ayan, kasama natin si Boss Francis. Ayan, bali mag-ano tayo, popper. Ayan. Yun oh. Pag ganun sir? Paano ba to sir? Okay. Ayan o. Kala nyo riders lang kami Marunong magpaputok. Puro magpaputok. Hindi lang. Sampai di pelaminan kita hijab kabut. Excited. Four. No, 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 no. Ayaw! Ayaw niya. Ayaw niya. Hindi yan. Ayaw, ano mo? Wala, bumigay. Ayan, member ng ating GCI. Ayan, member ng GCI. Ayan po. Sir, yung mga member po ng GCI, kasama po si Vice Mayor. Habang nag-picture sila Ay, tara. Ay, sorry. Wala, gumano na eh. Tumupi. Just wanna dance, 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 dance. Give me a chance, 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 chance. I got no plans, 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 plans. Just wanna Mabili yan picture.
Dito kami sa Arco. Welcome to City of Alaminos, home of 100 Islands, mga ka-journey. At walang pagbabago, kasama pa rin natin si Boss RD. Ayan. No, na doon, lumipad na kanina. Siyempre, hindi mo mawawala si Ragnar. Ayun, no? May gasgas na sa ilalim. Boss Ralph, ayan, no? Si Boss Jerome, ayan. Si Boss Rich, ayun. Ayan, si Boss D-Motor, yes sir. Si Madam J, ayun. Si Ma'am Kim, si Boss Francis. At nag-iisa, ang pinakamatikas, ayan, no? Si Boss RD. Paalis na kami. Ayan. Papunta na kami sa Jabi. Alam mo yung Jabi? Jabili. Ay, Jabili. Tignan nyo yung Jabili na yung pupunta mamaya, mga ka-journey. Ayan, mga ka-journey. Kitang-kita nyo naman, mga ka-journey. Diba? Kaya no, may pagkakaisang grupo namin, mga ka-journey. Walang iwanan. May unahan pero walang iwanan. Drive-thru! Magda-drive-thru ang One Pangasinan Riders Club. Ayan, oh, drive-thru. Ayun pala eh. Nakano pala sa atin to eh. Naka-prepare eh. Ha? Sabi nung guide dito eh. Center stand. Center stand. So ayun, mga ka-journey, kitang-kita nyo naman ng mga kasama namin. Di ba? Yan, oh. Si Javi B, Al Fresco. Kapasok na kami. Ganyan ang ano, ganito ang mga Riders Club. Sa pedestrian lane talaga dumadaan. Sumusunod kami sa tamang daanan, mga ka-journey. Ayan. Let's go! Ayan, nandiyan na yung mga kasama natin, oh. Yun, oh. Yun, oh. Ayun, oh. Ayan. Ayan, oh. Hello. Hello. Ayan, oh. Dahil pala nila dito, mga ka-journey, oh. First time ko makapasok dito sa Jollibee, mga ka-journey. Dito. Let's go, let's go, let's go. Ayan, mga ka-journey. Ayan. Hanggang ngayon, ka-journey, naka-helmet pa rin ako. Ayan. Yun, no? Ayan. Nangunguna si Boss Ralph. Boss, gutom na yan. Ayan, mga kasama natin. Mga ano. Ayan. Yun, ma'am. Yun. Yun. Ayan, si thank you. Meron tayong Jollibee breakfast. Ang ganda ng background ko, mga ka-journey.
Ayun, thank you boss ha. Sumama sa akin si boss Rod. Buti na realize niya na wala akong kasama. Buti lumapit siya kasi kung di siya lumapit, plus na ride na namin. Ayan, kain muna ako mga journey ha. Kain muna. Ito ang pagkain natin, no? Sulit, oh. And let's go. So, ayun nga mga ka-journey, tapos na kami kumain. Si Boss Ragnar. Ano, boss, saan tayo? Uwi na tayo? Uwi na tayo para makapagtayo. Kamusta naman yung first ride mo, Boss RD? Ayos na, masaya. Masaya, no? Siyempre, bidang saya. Bidang saya sa Jollibee. Si Boss Dimotor, paki-follow. Dre. Boss, paki-ano naman sila sa account, sa channel mo. Yan pala, pa-like and subscribe na rin sa ating Facebook page, Dimotor, tapos sa YouTube channel, mga Dre. Ayun, mga kadre pala, mga kadre, alam nyo na yan. Follow and subscribe. Pati kay Ralph TV. Boss Ralph. Gagawa pala. Ay, ayun. Gusto ko yun ha. Gagawa. Let's go, let's go. Ayan si Boss Francis, oh. Boss Francis, taga saan ka, boss? Taga-poblasyon, boss. Poblasyon na Laminos, napakalayo, mga 5 oras ang biyahe. Ayun, nakikita ka naman mga ka-journey. Hi mga ka-journey. Ayun! Na tayo sa Boss! Thank you ha. Sa susunod ulit ha. Layo! Bye bye!